So yun guys, welcome to my vlog. Gumawa kami ng kanya-kanya namin experiment. So papakita ko sa inyo guys kung ano yung ginawa ko. So tara. So yun guys, ito yung circuit na ginawa ko. Gumamit ako ng dalawang LED rito, which is ang purpose nito ay magsalitan ng ilaw. So gumamit ako netong IC na yung 555. Tapos kokontrolin yung kuryente ng yung flow ng current ng ating transistor. Tapos yung mga negative na paa ng LEDs na connect dito sa ating negative side. So supplyan nyo rin yung number 8 nya. Tapos yung number 4, which is positive and ground. So lagyan natin ng supply, tingnan natin kung ano mangyayari. So yun guys, may supply na yan. Pansin nyo guys, nagpapalit-palit siya ng ilaw. So guys, ito yung naisip ko na gawin sa aking experiment. So yun guys, sana may natutunan kayo kahit papaano. Yan guys, simple lang. Yan guys, simple lang siya. So guys, title nito ay pinamagatan ko siya guys na SOS guys. Just in case of emergency guys, mapapansin agad siya kahit nasa malayuan siya. So ayun yung objectives ko dito. So yun lang guys, salamat. So yun guys, natapos na natin ang experiment.